Yun, Merry Christmas! Merry Christmas mga madilang lover cats! Alright, after 7 years, ngayon lang ulit ako nakapagpasko dito sa Pilipinas. Grabang tagal. Ito pala yung mga handa namin. Asan camera nito, be? Handa na may kunting Pasko mga kalaban. Asan yung camera nito? Ha? Asan yung camera nito? Kamera? Oh. Ayan o. Makapaig na. Yun, Merry Christmas po sa inyong lahat mga kalabarkada. At kaming lahat ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko kasamang Labarkad family. Picture mo nga camera ka sabi. Hindi ka sabi ako dito. Alright. Yun lang mga kalabarkada. So, Daddy. mag-ingat po tayong lahat at God bless po. Bumati lang po ako sa inyo para naman mabati ko lahat ng mga viewers at subscribers ko. Merry Christmas po ulit. Bye-bye. Camera na, camera.